Hello guys, welcome back to my YouTube channel at kung first time mo lang po sa channel na ito, mag-subscribe ka na po at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bawat upload na video tungkol sa mga tutorials. Dahil for today's video guys, ituturo ko sa inyo ang simple na tutorial lang kung paano magpasa-load gamit ang ating smart. Kaya siguraduhin mo lang guys na tumutok sa video na ito hanggang dulo para malaman mo kung paano ang proseso para sa pagpasa-load. Para magpasa-load guys, mabilisan lang po yun, madali lang po. Pero tingnan muna natin, kailangan meron kang balance. So buksan muna natin ang ating Gigalife. Kung wala pa kayong Gigalife, pwede kayong mag-download guys. So ayan, nanghihingi ng update ngayon. 36.54 MB po yung Gigalife. So update lang natin. Available ito guys sa Smart at Token Text. Ang Gigalife guys ay mamomonitor mo po yung data experience mo or yung data usage. Tapos pwede ka rin dito mag-load gamit yung Gigalife. Ayan, open lang natin. Bali ito na guys yung Gigalife natin at naka-register na yung SIM card ko dito at meron akong available na load balance ng 274.50. At meron akong points na 43.91. So ngayon guys, pwede na tayo magpasa-load pero sa Gigalife ay hindi pa pwedeng magpasa-load. Ang gagawin natin magpasa-load ay gamit yung ating text box or yung inbox natin. So, ito yung tutorial. Para magpasa-load, kailangan i-type po natin ang pasa-load, puro big letter po lahat. Next, ilagay po natin ang ating mobile number. Kailangan po smart, sun, or token text. Next, kapag nalagay mo na yung number dito, halimbawa ito, 0921234567 8. Ayan, halimbawa 11 digits of number. I-click lang natin guys yung space. At dito po natin ilalagay kung magkano yung ilo-load natin. So kapag regular yung ilo-load natin, ilagay lang natin dito kung magkano. Kapag na-type mo na to guys, yung pasa-load na big letter, space, number, at space, amount kung magkano, isend po natin yan sa may 808. Ayan, nakikita niyo sa may itaas. 808 po. So, bali, ipapakita ko sa inyo yung actual. Bali, burahin lang natin yung number na to dahil ito ay invento lang. Ilalagay na natin yung actual na number. So, i-blur ko lang guys para sa security. Ayan guys, na-type ko na yung actual na number at i-blur ko lang. Kapag okay na guys, i-click na natin yung send. So, bali yung smart ko ay SIM1. Send na natin. Bali, send nyo yan guys sa may 808. Ayan po yung sa taas. At ito yung sabi. May 24, alas 2, at you have sent an invalid pasa-load amount allowed. Domination are 2, 5, 10, 15, 20, 30, 60, 100, at 200. So, ibig sabihin bawal guys yung 50 na load. So, bali mag-load tayo ulit gamit naman po yung 60 pesos naman. So, i-type lang natin ulit yung pasa-load. So, ayan guys, na-type ko na yung pasa-load at yung number at yung amount na 60. Dahil yung pwede lang guys ay 2, 5, 10, 15, 20, 30, 60, 100, at 200 yung pwede natin ipasa-load. So, i-click natin yung send guys at isa-send sa may 808. So, click na natin. Ayan guys, ito na yung reply. Has shared 60 pesos to. Ayan yung number na tinype ko at yung reference number. So ayan guys, nag-load na tayo or nagpasa-load na tayo sa number na nilagay natin. Bale ito na-receive ko na yung text message mula sa pasa-load natin. At ang sabi dito, 60 pesos has been shared from, yun yung number na ginamit natin na merong balance na 200 pesos, papunta sa SIM ko ngayon na isa. Bale, ito na-receive na natin at successful yung pag-send natin ng load. So yun lang guys, ganun lang po kadali kung paano magpasa-load gamit ang ating smart, sun, at token text. I-type nyo lang po ang pasa-load, space, number kung saan nyo po isi-send, at space, enter mo po yung amount kung magkano. Pero yung amount na pwede ipasa-load natin ay 2 pesos, 5, 10 pesos, 15, 20, 30, 60, 100, at 200 na load. At kapag na-type mo na yan guys, isi-send mo lang yan sa may 808. Ayan, ganun na po kadali kung paano magpasa-load gamit ang ating smart. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bawat upload na video tungkol sa mga tutorials. At kung may mga katanungan ka naman, mag-comment ka lang po sa comment section ng video na ito. Maraming salamat po.